Magluluto po tayo ngayon ng itag na manok. Yan. Mga 2 linggo rin po na naibilad itong manok na to. Yan. Okay. So, matigas po yung kanyang laman, no? Wala siyang amoy at hindi inuod. Kasi maganda nga yung pagkakabilad. Yan, kailangan po natin ng sibuyas, luya at bawang. Paminta. Saka mantika. Ampalaya. At kabute. Magigisa muna po tayo ng sibuyas na pula, luya at bawang. Paminta. Dagan pa natin. Yung ang ating itag ng manok. Hita po ng manok itong ating niluluto. Patigas, so parang bato. Sasabawan na po natin. Dagdagan pa. Oh. Papalambutin lamang po natin to. At mamaya ilalagay po natin yung kabute. Tapos yung dahon po ng ampalaya. Siguro mga nasa 25 minutes po natin napapakuluan po ito. Hanggang sa lumambot. Dali lamang po ito palambutin kasi gagamit po tayo ng pressure cooker. Okay. Ilagay na po natin itong mga kabute sa ating itag. Pakuluan naman po natin ito ng kahit 5 minuto.
ating ampalaya. Ito na ang ating itag na manok. Meron pang kabute at ampalaya. Luto na po itong ating itag na manok na may ampalaya at kabute.